Hello, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Kumusta na kayo mga idol, mga kasanaol? At ngayon, gagawa naman tayo ng video para sa raffle natin itong Friday. Tapos na tayo sa Friday, ilang Friday na tayo sunod-sunod yon. Tapos na tayo ngayon. Itong video na to, i-upload ko to. Tapos dito naman kayo nag-comment para sa raffle natin itong Friday. Kung sino man ang gustong sumali, mag-comment lang #BoyMalasa dito sa video na to. At saka mag-share kayo kasi sa Friday, yung last na Friday, naguguluhan tayong lahat. Maraming active pero maraming hindi active tapos nabunot yung pangalan. Sa mga nabunot na hindi active, pwede rin siyang i-win. Kasi ang kukunin doon, ang tinitingnan doon kung may share siya na mismong katulad ng video na to. Di ba? Pag na-upload ko to, tapos mag-comment kayo dito. Pag nag-comment kayo dito, dapat may share kayo para sa raffle natin itong Friday. Kasi titingnan dito yung share sa Facebook nyo. Kailangan may share talaga. Kasi para hindi naman unfair sa mga nag-share ng iba, kawawa rin yung mga iba, tapos hindi pa sila nabunot. Yung nabunot, yung walang share, yung hindi active, mas maganda mag-share kayo. Pag nag-comment kayo, sabay nag-share na kayo para pag tingnan natin sa Friday, para wala ng hindi tayo naguguluhan sa paghanap kung sino talaga ang may share. Mas maganda yon mga idol. Basta wag na lang po kalimutan mag-comment dito #BoyMalasa, tapos mag-share kayo. I-upload natin to mga idol. Tapos 10 din ang kukunin sa winner natin. Tuwing Biyernes, 10 yung winner natin sa bunutan. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-comment na #BoyMalasa, wala din mawawala sa inyo. Tapos mag-share sa mga baguhan, mag-follow, tapos mag-share, tapos mag-comment. Yun lang mga idol. 10 ang kukunin doon. Tapos 50 pesos load bawat isa. Wala pa tayong GCash. Ewan ko kung kailan ako nagka-GCash mga idol. Basta pag may GCash ako, babawiin din natin yung mga sinasabi ko. Mag-GCash tayo pag may GCash. Pero ngayon, load pa lang tayo. Wala tayong GCash. Ganon lang po mga idol, kasimple. Wala namang mawawala sa inyo. Mag-comment lang, tapos mag-share. Yun lang po mga idol para makasali kayo sa raffle natin. Tuwing Biyernes, raffle tayo. 10 ang kukunin natin na winner. Mga idol, yun lang. Sa mga baguhan, huwag po kalimutan na mag-follow dito sa page natin. At saka yung may YouTube channel, paki-subscribe naman po yung channel natin, Boy Malasa. Subscribe nyo, Boy Malasa. Yun lang po mga idol. Lagay ko na lang dito sa taas ang link ng channel ko para hindi kayo mahirapan na mag-search ng pangalan ng Boy Malasa. Pindutin nyo lang ang link sa taas nito, tapos diretso na kayo nyan sa YouTube. Mag-subscribe na kayo doon para tuloy-tuloy tayong masaya. Kung kaya ko kayong pasayahin, dapat pasayahin nyo rin ako mga idol. Yun lang ang gagawin natin mga idol. Kung sino ang kasama dito, #BoyMalasa. Tapos mag-share kayo, sure, para pagdating sa Friday sa raffle natin, walang ganito, may share kayo. Kahit hindi kayo active, pag nabunot kayo, pag may share kayo, win kayo. Pero kahit active po kayo, pagka wala kayong share, unfair po sa mga nagse-share na viewers natin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Sana susundin natin ang rules para naman makita ng iba, nagse-share sila. Ayan, yon ang maganda. Huwag na lang po kalimutan na mag-follow, na mag-share, at saka mag-subscribe sa channel natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yon lang po mga idol. Para walang naguguluhan katulad ng isang Friday, ganun ang ginawa mga idol. Mas maganda pag nag-comment kayo, sure may share kayo. Okay mga idol. Maraming salamat po mga idol.
ako'y malasa.